is taken from two old Cebuano words. Sinanggi, meaning abundance of harvested agricultural products of our farmers, and sayaw, meaning dance, through street dancing and field presentation. Performers shall dance merrily, bringing all the Sinanggi performance focused on three aspects: planting, harvesting, and Thanksgiving. Mayor Honorable Efren Butang Higa, Vice Mayor Honorable Erwin Higa. Ladies and gentlemen, contingent number 4 from the municipality of Dumanog, the Sinanggiaw Festival. Dong, asa naman ka? Nagkuwala ko ka tumakaon. Dong, tabay dito yung papakaw. Oo nga. Dong, ang akong gusto, dili ka pililis ka bisan. Adto ka sa eskwelahan. Oo pa. Ay hala Dong, mga to niya ta dito sa lungsod kay na scholarship si Governor Gwen Garcia basin pwede ta dito. Saan sa Gwen Garcia man? Kaya si Governor Gwen Garcia Dong, lumag na natagato pa. Pero sa wala pa siya ng gobernador, naanak sila doon, yung issue ako sa Depok si Gwen Garcia, maanahan sa gobernador na to karon. Kabuutan na ni Governor Gwen Garcia manakpan na sa scholarship. Pagkakaraw mo na ni Papa. Ato, nili ako sa Ginoo nga makawin sa lalagan sa college. Parang mo, magdiwas ng sakit.
solusyon sa ulo sa payan. Pero dili problema na ako. Ang akin ako ang isa sa matag sa buwan. Salamat kayo sa tanong.